KMGs, we're in Poke Poke. Ngayon, dito tayo mga ka-MGs. Ang cute dito. Ang cute. Ang cute lang dito. Ayan ang mga order namin mga ka-MGs. May poke-poke. Ayan, poke lab. Aray ko. Ayan siya mga ka-MGs. Ano kaya lasa nito? First time ko kumain nito. Ang ganda, no? Yung kadulo. Hoy, Kosi. Ayan, mga ka-MGs, may poke. Video. Tropical yung order natin. Same lang. First time ko itong kainin. First time ko kumain ng poke na to. Ako din. Kaya, hindi ko alam. Pero Ano to, ice cream? soy sauce daw, soda. Lalagyan siya nito. Si. First time ko kumain ng poke. Kasi, Nakikita ko lang siya lagi. Lagi kami nakain. Ayan mga ka-MGs, oh. Gusto ng anak ko to. Hopefully, masarap siya. Tingnan natin. Salad ha. Salad to. Salad siya na maraming mix. Si. Ito ay patate. Dolce. Tara, lalagay lahat. Refreshing. Sarap. Sarap yan. Refreshing kasi salad lang. Mga ano. Walang ibang lahok. Sarap na. Walang lahok na ano. Ano siya? Talagang pang diet. Pang diet talaga. Pang diet. Dito lang. Ayun mo. Kasi Laguna. Ano? Naman. Malaki naman. Ako ay alamin yun. Pero baryo ng San Ildefonso. Yan yung anak niya yung nandun sa amin sa bahay. Sabi ko yung work mo yun.
poke. Healthy. Mga nagda-diet. Alam mga kamis, kung bago ka sa aking channel, please like, share, subscribe para updated ka sa aming next video. Bye-bye!